So ayun mga kabong, nakatambay ako doon kanina. Tinanong ko anong motor to, anong pangalan. Sabi sa akin nung may-ari, Pantra daw. So biglang umalis. So na-curious ako, no? Kaya pupuntahan ko ngayon to sa Star Honda. Star Honda. Kung ano ibig sabihin ng Pantra. Tara, samahan niyo ako, no? Good day, another vlog na naman tayo. Nandito tayo ngayon ulit sa Star Honda para silipin tong TMX Alpha 125. Bakit ba tinawag tong Pantra? Nakatambay kasi ako doon, sabi Pantra daw to eh. So na-curious ako talaga ba't sinabing Pantra. So silipin natin to, bakit tinawag tong Pantra. Ng specs ito, alamin muna natin yung presyo nito. So 57,000 yung cash price niya, down payment 4,500, then 36 months or 3 years ay 2,815, last 200 pa yan, so 3,615 na lang. So more or less than 100 per day, very affordable motor na to. Ayan, and for the rider's point of view, sasakyan natin tong TMX 125 na Alpha. So ito yung kanyang seat height. So ako ay 5'8", so very flat-footed, and then nakabend pa yung ating paa. So ito yung kanyang rider's point of view pag sinakyan mo to, para meron kang reference. Ano lang siya, very cool lang, very chill. Kaya sinasabi ng iba nito, ito ay base motorcycle. Sabihin ng base, para siyang canvas na kung saan pwede mo siyang improve yung mga bagay-bagay dito sa motor na to. Palitan ng handlebar, palitan ng gulong, palitan ng upuan, palitan ng kung ano-anong papalitan dito. Kaya siya canvas. So ito na nga, TMX 125 Alpha, 4-stroke, overhead cams, 2 valve, and ang kanyang displacement ay 125cc, So ito ay equipped ng electric start. So ayan, ito yung portion na yan. And then kagandahan nito, meron kang backup syempre na quick start. Napakalaki ng nito, ng kanyang tangke na 8.6 liter ang kasya dito. Yung isang yung tangke nito, ang paganda, hindi siya glossy, hindi siya matte na hindi ko ma-explain pero ang ganda niyang hawakan at ang ganda niyang tingnan. Plus factor yun. Yung engine oil niya, ang capacity nito ay 1.1 liter. So kung change oil ka, nakasakto na yung 1 liter. Then gear shifting niya nga pala, ito ay rotary, dagdag bawas lang to. So dagdag, primera, segunda. At isa pa yung noticeable dito, yung kanyang gulong. Akala ko dati 17 lang to eh. So dinouble check ko, 18 inches pala yan. And then spoke, drum brake, harapan at likuran. So yung kanyang panel, napaka straightforward lang, analog, signal light, neutral, high-low, kusian, then speedometer. Nandito na, very straightforward lang. Nandito yung high-low, signal light, busina, syempre yung clutch, and then start button lang dito. Ayun, good to go ka na. So ayun, mapalad tayo na meron tayong tatlong kulay. Kompleto yung kulay natin dito ng TMX 125 Alpha. Meron yung red and silver na napakaganda. Nakot yung attention ko nito. And then yung black.
So bilang motovlogger, ang dami natin na-review yung underbone, scooter, adventure bike, at anong klase pang motor na nakikita natin sa market. Pero nakakaligtaan natin, kung bata tayo, sumakay tayo sa motor na to. So kung mapapansin natin, ang iniba dito ni Honda, wala na siyang kill switch ng ilaw. So wala na siyang patayan dahil ito ay sa pagkalima sa bagong batas ngayon na kailangan na naka-on lagi yung ilaw mo o headlight mo kahit araw. And syempre magreklamo yung mga tricycle driver dyan. Syempre nagtitipid sila ng budget pambili ng ilaw kasi nga iniisip nila na mapupundi agad yan. Pero okay, mag-alala, si Honda dinesign talaga yan para tumagal yung ilaw ng TMX 125 Alpha. Of course, yan nga, tayo ay third world country. So kung hindi ka pa nakasakay ng tricycle, malamang nakakaangat ka sa buhay. Pero kung ordinaryong tao ka lang, katrabaho, malamang nasakyan mo tong motor na to. So yun na, tapos na tayo mag-vlog, So point of view naman ng isang nagtatrabaho sa credit and collection. Pag nag-apply ka kasi ng TMX 125, make sure mo lang na yung lugar nyo patag. Hindi matarik yung mga lugar, dahil kung gagawin mong business tong TMX 125 na to, malamang mag-disapprove ka. Bakit? Kasi kung kakarga mo to ng tubig o kalakal, malamang sa malamang bibigay yung makina niyan, So iniisip din ng financing niya na yung syempre yung unit, di ba? So I highly advise kumuha ka ng Supremo 150 kung mas malaki yung makina. Pero kung patag din naman yung lugar nyo, gagawa ng tricycle, pan-deliver, patag, wala namang matarik, malamang maaprubahan ka. And then kaya tinawag tong pantra, pan-tricycle, saka pan-trabaho. Pero sa ganitong presyo, pwede nang pan-transform ng buhay mo itong motor na to. Pag sinakyan to ni Coco Martin, nag-iiba ng konsepto ng motor na to dahil pan-transform talaga. Kasi pwede mo siyang gawing scrambler, pwede mo siyang gawing classic bike. Parang canvas talaga, Parang painting na lalagyan mo na kung ano ng mga pyesa para magmukhang astig yung motor na to. So yun yung pantra, ang tricycle. So yun, marami ditong pantra. So yun nga, yung pinakamadaling makakuha ng hanap buhay, pantrabaho, diba? Pang tricycle, yun yung TMX 125. Kung nagustuhan mo naman yung content for today, consider to subscribe and hit that notification bell. Hit that notification bell para ma-notify ka sa mga future uploads natin, para susunod ng mga upload natin about motorcycle, hulugang motor, at tungkol kung ano-anong balita tungkol sa motor, ay ma-update ka nang sa ganun ay makita mo susunod ng mga uploads natin. Yun lang mga kabang, See you in the next video. Tatrabaho pa ako.